Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Robert, wala akong sikreto. Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa aking Monting Channel. Narito na nga ang ating pagkaabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Matagumpay nga ang ginawang plano dito ni Moira nang ipakita niya dito kay Dr. Tanyag na mabait nga itong si Moira. At kahit itong mga pulubi ay nilibre nga ng grocery dito ni Moira. At dito nga na sinabi ni Dr. Tanyag na kung bakit ginagawa daw ito ni Moira. At ang sagot naman ni Moira sa kanyang asawa na hindi naman daw masamang tumulong dito nga sa may hirap at kawawa nga daw ito dahil wala nang na pagkain at wala nang materhan at hindi naman makapaniwala itong si Dr. Tanyag sa kanyang nakita dahil gustong bumawi daw dito ni Moira dito kay Dr. Tanyag dahil sa nangyari naman doon sa Grand A Reunion ng Alumni at dahil dito ipinapakita ni Moira na mabuting tao nga daw siya at dito naman na humanga itong mga security at mga tendera dito nga sa grocery. Dahil akala ni Dr. Tanyag na sa malakihang grocery daw sila pupunta. At dito rin naman na biglang na grocery din itong si Nanette at Alin Susan. At pinagtataka nga nila na kung bakit ay pinagkakaguluhan nga itong si Dr. Tanyag at itong si Moira at kinukuhanan pa ng letrato. Dahil sila daw ang nanglibre ng na mga grocery dito nga sa mga pulubi at mga basurero na pinapasok nga dito sa mini store. At nang malapitan nga dito ni Linette, laking gulat nito nang si Dr. Tanyag ang kanyang makita at itong ang si Moira. At dahil dito, buti na lamang ikasama ni Linet itong si Alin Susan. Kaya dito naman na sinabi ni Aling Susan kay Dr. Tanyag na hindi totoong mabait itong si Moira dahil demonyeta nga ito dahil pinagtangkaan ngang lasunin itong si Linet dito nga sa Grand Reunion ng Alumni. At pinakita naman ni Aling Susan ang picture kung saan ay nakuhanan nga ito ni Lynette. Kaya mas gumugulo nga ngayon ang isip dito ni Dr. Tanya kung sino nga ba ang kanyang paniwalaan. Sa kabilang banda, nagkakagulo din dito nga sa a party ng estridge kung saan ay dinadaluhan ng mga kaibigan nito ni Annalyn at itong nga si Dr. Carlos Benetes. Dahil naman dito kay Dr. Lyndon Javier na napaaway nga ito dahil sa mayabang nga ito at nabangga ito nga uh, customer ng bar na ito. At dito nagkainitan at nagkasuntukan. Dito naman na umawat itong si Dr. Carlos Benetes at ang iba pang mga bisita ng estridge at hindi sila makapaniwala na gano'n na lamang katapang ito nga si Dr. Lyndon Javier na pinagsusuntok talaga itong lalaki. At sa hindi mawari ay talagang tumalsik naman itong hawak na gamot ngayon ni Dr. Lyndon na ibinigay naman ng nurse sa kanya. At ang nakapulot ay ito namang si nurse Karen. At nagtataka nga sila na kung papaano doon napasok doon itong gamot na hindi naman daw basta-basta na makakalabas nga ito hanggat walang lisensya ng mga doktor. At dito na nga nagkaroon ng mga agam-agam itong si Dr. Carlos Benitez na nasa loob lang ng bar na iyon ang nagdala ng gamot na ito at tahimik naman nakikinig itong si Dr. Lendon Javier. At dito nga nasumagot din itong si Dr. Evangelista na may kasama ba daw silang adik doon nga sa bar na iyon. Kaya pati itong si Annalyn ay naguguluhan na rin. At hanggang Napatitig naman itong si Dr. Lendon dito nga sa gamot na hawak naman ngayon dito ni Annalyn Santos. Magkakabistuhan na kaya bukas dito sa abot kamay na pangarap. Kaya yan po ang ating isa sa pakaabangan kung talagang hanggang kailan magpapanggap na mabait at santo itong si Moira dito nga sa mga mata ng kanyang asawa na si Dr. Tanyag. Yan po ang ating patuloy na pakaabangan bukas mga idol. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap at huwag niyong pausa ng kalimutan ilike at subscribe ang mo ting channel bye bye